Good day, everyone. This is Lens Eye View. Hi, everyone. Welcome back to my channel. Ngayon, magluluto tayo ng super yummy cassava cake. Pero bago ang lahat, bago tayo magluto, mag-harvest muna tayo. Ayan, ito po yung kamoting kahoy na itinanim ng aking mother-in-law sa isa pa po naming garden. It's time to harvest na po siya. Itinanim po ito nung last February and ngayong August, na-harvest na po natin siya. So, ayan, medyo pahirapan lang sa pagkuha. After mo natin na-harvest, ito po lahat yung nakuha namin kamoting kahoy, meron po mga malalaki. So, bago ang lahat, huhugasan natin ang ating kamoting kahoy at saka pinutol ko po yung mga dulo nito kasi matigas po siya. So, pero ito po tamang-tama po. Around half kilo lang po yung ating gagamitin kasi good for consumption lang po namin ito. Pero pwede niyo po itong i-doble, depende po. I-times 2 nyo na lang po yung recipe na isi-share ko po sa inyo. Bata ko, ito yung nag-enjoy ako sa pagbabalat ng kamoting kahoy. Ito yung gusto ko. Kasi dali niyang balatan. Ganon. O ngayon, kukudkurin po natin. Ito po yung ginagamit ko. Dapat po yung mapino po para mapino din po yung ating kamoting kahoy. Tapos, pinapatayo, nakaano po siya, horizontal po siya yung paggudgud ko, hindi ko pinapatayo po. Kasi, meron po itong ugat-ugat sa gitna. Hindi ko po ito sinasama kasi pag kumakain ko po ako, medyo sumasabit siya, 'di ba? Sa gabal. So, kinukuha ko po 'yan. Hindi ko po 'yan kinukuskus, kinukudkod, nakasama po yan. So, tinatanggal ko talaga yung ugat sa gitna. Ayan, dapat ganito po siya kapino ang ating kamoting kahoy. So, kukudkod din po lang po natin to lahat. Ayan, ready na po siya. At pipigain lang po natin ito. Meron din pong iba na hindi na po pinipiga, pero sa akin, mas gusto ko po na, prefer ko po na pipigain siya kasi lalagyan din naman natin siya ng gata at saka meron ding gatas. After that, na napiga na po natin yung ating kamoting kahoy, lalagyan po natin siya ng around 1 cup coconut milk, and then half cup ng evaporated milk, at actually, medyo matabang po eh. So, nilagay ko lahat ng condensed milk. 1 can ng 165 ml ng condensed milk. And then, 2 eggs. Whole eggs po. Tapos, mix lang po natin. At dito ko po inilalagay ang sugar na 6 tablespoon of sugar kasi para po na pag mix natin po siya sa ating cassava natunaw na po siya. Tsaka yung melted butter po natin. Ayan. Mix lang po natin siya hanggang sa matunaw po talaga ang sugar. Mix lang pala natin itong ating cassava at saka yung gata and milk. And then, after that, ilalagay na po natin yung ating na-melt na butter, yung eggs, tsaka yung sugar. Munti ko pa palang nakalimutan, meron pa palang 3 tablespoon ng cheese, cheddar cheese po. Grated lang po natin siya. Pangpadagdag po ng yumminess po. Ayan. Mix lang po. At i-ready na po natin yung ating
oven at saka yung pan natin na paglulutuan. Now we are going to set our oven into around 350 Fahrenheit or 180 or number 4 siya. So, naset ko na po yung oven. So, for around 10 minutes po na ipipreheat po natin siya. Ayan. While na-preheat po tayo, nag-grease na po tayo ng pan at ilalagay na po natin yung ating butter mixture, cassava butter mixture sa ating pan na nag-grease. Ayan, ibubuhos ko na lang po lahat. Luto lang po natin yung cassava cake natin, 45 minutes to 1 hour po. Yung sa akin kasi manipis lang naman, so 45 minutes okay na po siya. Check lang po natin time to time. Na-preheat na po natin yung ating oven around 10 minutes. Ilalagay na po natin directly yung ating cassava. At tapos, while naghihintay po tayo, gagawa po tayo ng kanyang crema. Ito po yung 1 cup na coconut milk at saka half cup na condensed milk at 1 egg yolk. Egg yolk lang po para a little bit of creaminess lang po para hindi po nakakaumay kasi pag medyo matamis po medyo nakakaumay din po siya. So pagkatapos po ng luto na po ang ating cassava cake, ilalagay po na natin ang ating crema. Ilalagay na po natin yung kanyang crema. Tapos, pagkatapos po nito, kailangan po natin ibalik siya sa oven around 10 to 15 minutes po. Or hanggang sa maluto po yung ating crema. After 10 minutes or 15 minutes, yes, luto na siya, ready na siya. It's time to eat! At ito nga po pala ang recipe ko. Sana mag-enjoy kayo! Thank you for watching. Please like and subscribe. Till next time.